No! Ay! May video lang dyan. Ba't nakikita ko yung sarili ko? Slipper. Okay yan. Yan. Exposure. Slipper. Kunwari kagigising lang. Hi guys, so Jheremy here. And so may trip po namin ngayon. And pupunta kami sa Intramuros. Ayan, tuloy ka mga ingay nila. Ayan. So wala po akong permanent seat, char. May permanent seat ako dun. Pero palipat-lipat ako. So nandito kami sa Quezon something. Tapos ang oras it's 6:46. Oh, balik. 6:46. Hindi yung maingay na sumayo. Diba? Iba ganun. Nako, pre! Diba? Pagkasuko mo, Dali, patingin ako. Dali. Suka. Yan, so mamaya na naman. Best friend ko. Ayaw mo dyan. Baka mag-shower kami ni Hindi na rin kasi mga gamit bigyan mo mag-aayos. Candy na menthol. Hey guys! Welcome to Jheremy's vlog! Ay, hindi po namin alam. Alis pa din po kami dito. Ayun yung ano Andun po yung photographer namin. Ayan po. Wait lang. Ayan po. Ayan. Yan. So, nag-picture po sila dito. Si ma'am, parang estudyante lang. Hi! Ayaw mo. Pengi ako. Nagbibigay ng chocolate. Thank you. Ma'am. Hi! Ay, magandang teacher. Ma'am! May mga nandito. Mami, plug mo na yung YouTube channel mo. Dali! Ayun channel. Ano nakalimutan? Nakalimutan! Ikaw, uot. Kami sa Manila Cathedral. Wala din si Ray. Kailangan mo kasi. Ganyan talaga. Type system na eh. Ulang ka na kumuha eh. Yun. So guys, nakita sila nagpicture. Ayan. Tabi muna kayo. Ate yan. Kamusta naman yung photoshoot niyo? Naghihintay si ma'am, no? Kamusta yung photoshoot niyo? Nag-aantay na nga. Ayan, ginagawa nila ang photographer dito. Nag-aantay daw ng ground. Si Aki kasi kasama. Siyempre, may model kami kasama. Hello, people! Ayan. So, wait, bakit ako Ano yan? nag-vlog ako, bakit? Diba? Init! So, may dala kaming jacket. Sabi, sis, saan yan? Ang ganda naman dyan. Wait lang. Yan. Wait, tawid kaya tayo para hindi tayo nakaharang sa gitna. Okay na. Cute yung tricycle. Ayan, pala siya ng gobernador. Okay. So, ang init po ngayon dito. And,
mag-swimming? Gusto mo na mag-swimming? Langoy na ako. Wait, ayun. Guys. Yun yung ano namin, yung model namin yan. Nox! Kayo na po nga yan eh. So, may ano pa tayo? 10 minutes. Ayun lang ba? 45 minutes. So, may 45 minutes pa kami para mag-ikot dito. Sila pa rin kasama ko. So, mag-iikot muna kami. Kasi, wala, nag-picture lang kami dito. So, may disposable naman. Pero meron ako. 7-Eleven meron. Pero brown. Hindi ko alam saan kami pupunta dito. Bawal naman mag-bra saan. Ayan. Yes, bakit? Bawal at may pa-pipim ka pa daan. Naku, nagagalit. Nagagalit. Naku. Maganda yun yung white tapos may brown na ano. Alam ko dito. Ayun Ayun Ayan, dito din. Wait. Ikaw na naman pala kasama ko, no? Naalala mo ikaw din kasama ko sa vlog sa share ko. Oo. Diba? Ito yun, kaso bukas. Diba? Sila. Maganda kasi dito. Diba? Maganda doon sa ano? Wait, ayan. Ayun may, hindi ko alam kung ano yun. Ano yun? Hindi kasi Villa maganda yung ano. Immaculada. Ba't alam mo? Nag-search? Search ka? Anong search yun na dyan? Parang ang ganda mong picture dito isa. Bisa mo, doon, ay hindi doon ka, tapos dito ako picturean. Karoon ako dyan. May hawak mo, vlog mo. Oo, dyan sa gitna. Picture lang kayo. Ako Ayan din. po, mag-picture po sila. Kasama po namin yung model namin. Ayun na baka. Tapos ayun po yung photographer. Ito pong dalawang tanong. Pagod na kami. Hindi kasi kami photogenic, so... Tapos ayun po, yung dalawa din. Nagtutry po sila na mag-ano. Meron nga ako. So, ayan guys. So ayun guys, kami muna ang maghahawak na ito. Gugutom na rin ako eh. Ang sarap. Ang sarap kumain. Ang sarap ko. Kainin kita eh. Joke lang. Oras pa, ma'am, show. Saan ba dito yung ano? Ang init sa Philippines, man. Yeah. Kanina pa siya nagpapapogi sa harap. Baka magsawa naman sila. Ilang percent na lang ako. Sige. Ha? Nagbablog ka pa, 11% lang naman yung May cellphone power mo. bank ako. Men, Sorry. ginagawa mo. Vlog mo yan, mag-vlog ka. Ayan. Mamaya na lang ulit kasi mainit. Init! Alam ko lalabas naman din yan eh. Sinira niya ako. Ito sinira. Nagpipicture lang ako. So, nandito na po kami sa Museo de Intramuros. Char. Ang tagal! Good chicken! Good chicken. Asim! Grill po! Ang asim nito! Gian po! Asim ni Gian! Lapit po dito! Power! Ayun na. Ayan o, tingnan nyo kung gaano kahaba yung pila, mga katribo. Ayan o, sa inyo na yung camera. Ang init dito. Grabe. Tagal namin naghintay. Hi guys. Yan, ano masasabi niyo sa vlog ni Je? Hi guys, wait lang. Ilaw. Yan, hi! Kita niyo si Kawaling Hi, yan! Siya na naman, yes! Bago ako eh. Ano ba yan? Ayan, may bus, yan! O, finger heart natin niya, wait lang. Yan. Ah! Oh, yes! Kalang Abagi na isa! Ay, abagi na isa! Yan, dito tayo. Ay, mag-hi kayo sa vlog ni Je. Hi ka, hi, hi. Subscribe to my Hi. channel. Yes! Mag-hi ka. Hi. Ayun. Shoutout kay Matt. Ayan, what? Harot! Hanggang dito pa naman sa Intramuros. Hi kay Nicole. Oy! Oy! Oy, sino May yun? pa-drop name. O, ikaw. Ikaw. Sino si shoutout mo? Hi
Hi to myself. Akala ko hi to my ex eh. Hi kay Ikoy. Yan, ikaw, sino yung shoutout mo? Aura na lang, aura. Pinagpalit sa Bang! Ito. Ay, syempre dito tayo sa pinakamaganda natin teacher. Yan. Anong masasabi mo? Yan! Kunyari di alam. Ano masasabi mo sa vlog ni Jay? Mag-hi ka. Hi. Hi! Hi sa bebe. Hi sa bebe. Shoutout sa bebe. Hi sa bebe. Yan! Pangalan. Kawit ba? Pangalan mo, pangalan. Ano pangalan? Kapit-bahay niya yung bebe. Oh. Pangalan mo, pangalan. Lipat na lipat. Pangalan ba? Oh, bawal mo malaman. Agawin niya. Sorry, meron. Ay, meron. Ano pangalan? Raven ba yan? Ay, sorry. Sorry na to na. Sorry. Ay, bawal ba? Robic. Ay, hindi ako nagsabi yun. Ay. Row your boat. Yeah, mag-hi na. Bye-bye kayo. Bye-bye. Yan. Bye-bye. Eh kasi, tapos na yung vlog ko eh. Kay Jenna ulit. Ay, wait lang. Okay. Oh. Hi, thank you, mom. Gawa, ganun ka lang. Dito tayo, wait lang. Yes. Michelle, mag-hi ka sa vlog ni Je. Hey. Anine, mag-hi ka. Yan, si Kim na naman nakikita nyo. Pumunta tayo dito sa ano. Wait lang. Ay, dito tayo. Mag-hi ka. Ito si Miguel. Ay. Naka-vlog ko ni Je, hindi ko to vlog. Bema kayo. Ay, big brother. Mag-hi ka naman. Vlog to ni Je. Mag-hi ka. Yan! Ay, Jello. May gusto ka bang sabihin sa vlog ni Je? Mag-hi ka lang. Hi ka lang. Yan! Yan! Ito. Paris, anong ginagawa mo? Patingin. Pakita mo. Yan. Best friends na po kami ni Paris. Ikaw, Rhea, masabi mo sa vlog ni Je? Awit sa'yo. Awit. Ayan. So, nandito po kami ngayon sa loob ng tunnel sa the fort. Diba? Tara, punta tayo dun sa dulo. So, madilim. Let's see. Uy, pag tayo na-lock dito. Ready na lock. Char. Char lock. Ha? Pakawalan niyo po kami! Ano to, kulungan? Alam niyo yung kay General Luna? Palabasin niyo kami dito! Tolong. Nakabukas, di ba? Hindi, may ano. May harang. May harang boy, baka bawal. Doon tayo sa kabila dumaan. May daan pa sa kabila. Doctor Stranger. Hi! So, vlog takeover na naman. So, may gagawin kaming challenge. This challenge is called o, diba? Sabi sa'yo eh. Hindi ako So, kung nakikita niyo po, nagpipicture lang ako, diba? May si Aki, okay. Why do you sleep when you like me? Why do you sleep and wake up early? Okay, so mag-ano na siya. Wala ka daw, boo! Ay. Yun, so guys. Hello guys! Nag-depart na kami kahapon yung na-vlog kasi bawal mag-vlog sa Ace. Yun yung last destination namin. Then ngayon, the next day, pumasok kami. So, hindi na kami dito sa room. Inikyawat ako. See that guys?